Ang sama mo siya. Pabulag man mo. Kapag nang nagkaon ko Dili. After niya, bang, sura ba? Kuya, wabayhana. Gihimo pang luwag ang akong kutsarang gilabay. Yate. Ay, salamat. Wala na dyan mga buang ha. Parang natugod kaon na ni. Ita dyan yung wala nag-amping na to eh. Sulo-sulo na lang yung gatanig kaon. Ah. Nabuhi. Ah. Ano na? Naalaman po mo diya? Magibuyag naman ito maganiya. At tayo nyo eh. Ang sa magigusto ninyo? Bakit ito magtubig ba? Buang. Ano ba? Ikaw pa'y ganang masuko. Nga kamor may ga biga-biga diha. Istorbo kay mas kung kaon oy. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.